Ayun. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, suportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ayan o. Medyo dilaw siya na ano. Masyadong kita. Yung isa naman pakita ko. Ayan. Isa naman. Ang kalaban niya medyo brown din ito eh. Magharap kayo. Ayan. Hulog yung isa. Oh. Ayan. Ayun o. Hindi nali agad o. Oh. Tingnan natin kung pabibilutan natin ha. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan D. Simon Daragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon. God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo Susero Gamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kay Tatay Mendo. Like and share po. Bye!